Punta kami ng Baknotan. Pa-check up namin yung build ni Papa J. Ano ni Papa? Awang. Yan. Baknotan City. Hindi ka man nangaladanon mo kayam. Kiton. Punta kami dito. I-jeep kami. Let's go. Baknotan yan niya. I-gym ko. Sarap sila. Morning! Oh yan, gym. Dito ako nag-gym. James! Hi! Papaw na niya pa. Ano pa masahin natin? 43 pa lang. Isang senior. So, tuloy mo bilang. Kapang parigang dito coins. Tatlo. Yan, jeep kami. Pagkasaan data niya? Pagkasaan? Paligid natin yung Hawaii. 0.5. Okay. Pag kami, diyan kami. Hindi ko nga pedestrian, nagkaan tayo. Kumpara doon doon. Kabali na. Uy ay hospital. Tayo ragis. Cepat. Notan. Niya. Dito nang itarayan ta kanya kini. Iso ta. Tapos pag sampai may ang kwarta, ay kay bahay ka kwarta. Ambulansya. Emergency. Emergency, Baknotan District. Ikaw dyan ah. 1, 2, 3. Baknotan District, mga kabang sa pag-check up, kumuha ng fuel number. Step 1, step 2 kung sa OPD, step 3, apply na. Bila pasyente ma'am? Father mo siya. Walang taon na? 80. Dapat yun to habang magkakayan din namin. Thank you. Oh, kasi kami ah. Saan makatugay natin? Nandito na kami sa waiting area. Namin yung number namin ay 32. Sirpat. Kapila pa ba sorbin? Anin? Sublim ko na no. Sorbi ko naman dali maturog. Ada diyan na uyong babae kay ko na.
Ang paigi smile ko na. Sige, sura mo. Amerikano. Kita mo, ano siya? Artistahin. Ito pala yung mga lahat ay ano, nakagat o kaya na-scratch ng animal. Animal Bite Treatment Center. Ito, Animal Bite Treatment Center. So, yan. Tapos mainit pang panahon ngayon. Ay. Ay, sa bali? So, antay-antay muna. Tatawagan yung ano, last name. Basta sa Tugbayo dyan. May group. Yan ang gusto rin niya. Kain tayo. Wow. Wow. Ano kayo bigyan Ma'am, natin sa ano? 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 Ano mo? Sabsabo nga. Samkit ka na. Nasamkit ka na. Sabsabo. Yeah. Kamote ano. Yeah, gusto siya. Sa bali. 25 pesos. Mahal ko muna. Sarap. Kamote. Yan. Kamutik yun. Kamote cube. Ayos. Lawag na din natin. Aka. Wait, ang hindi. Spone cream. Sir. Ha? Bayad kami ng 400 para sa rabies yung pangalawang dosage. Pero walang resibo. So I don't know. Ito sukli ko sa 500. So anti-rabies. I don't know. Hindi ko alam bakit walang resibo. Mayat? Ay. Ano kaya? Ang baga naman. Parang titi na kagato. Tapos na kami. Punta na yung injection niya. Bawal ang manok. Log tsaka gin. Hindi na kami. Punta na kami ng palengke muna. Nag-tricycle tayo. Ayos. Orange. Inabot. Tricycle. Ilang oras niya? 2 oras, no? 8 to 9. Tricycle kami. Dito yun, dito. Mabalin dito. Orange. Palengke lang. Kuya, likodan niya. Kuya, palengke lang. Oo ba? Palengke lang. Hindi ka likod. Notan. Kaming ganag yung palengke kuya. Tagbe-20. No, may sana trend ka. Oo. Okay. So, sa tagbe-20, talo nga tao. May isa ano ka? 30. Trend ka rin sa Oo. Narangulo. Ayos. So, yun, punta kami ng palengke ngayon. Tapos na ang injection. Tinugudo ka, tabilit. Hey! Mga padre. Ayos. Babak-rotan. May gawa pa.
hindi anti-rabies na dyan. At inarmo na ti pusa. Lolo ko, baka kilal mo na kang baka mo. Wala ko. Pusa ka mo. May ko ito, tapi elevator na yan. Talaga. Ati udah pwede ng Fernando. Nalapay pro mo niya po mayora. Sino mayor to? Kita punta nila. Ay, Fontanilla? Oo. Ayun, yun. Ngalam din. Ngayon, halugong. Gil kayo na. Elevator na. Pintas paligid. Oh, ano yung elevator ta? Oh. Naka-carpet o paligid na. Naka-carpet o naroon. Ito ba yung napatitan niya? Itanong ko na, ibus mo ito yung ako. Pare? Eh, naman. Kasi ilang kaganan. Nagilid din sila. Palingkit tayo. So, yung mga kisid sila. Yung sa kilawan natin, Brad? Mabalo yun, isuda kita. Kamuntay ko sila ko. Ay, ano. Oh, sige, mabalo ito din eh. Wait. Tapos siya, Lili. Sir, tambakol sir, 260. Nga ito eh. Tuna. Tambakol sir. Nyalan nyo kayo sir, durado. Yellowfin. Ano nga yata? $400 sir, 1.6. Ang dama. Magpasayan. Katangay ka. Ha? Sino kayo? Ako, pagkutanda. Bawal yung ito. Di bagbagang ko. 150 lang ng 1/4. Ate ngayon. 150. 300 may sa kilo sir. 150 lang dati media. Giplato na eh. Ano naman ito, valor 200. Na yun naman ito. Kidrak ka lang. Paksiw. Ngayon sa paksiw natin ah. Wala sir. Check yun eh, 200. Yeah. 160 sir. 150 sir, 150. Ang kilawan daw ka talaga mo yan. Kalala? Oh. May kabel ko siya dito na eh. Nag-display lang ti 100 kami dito. Duwa, ano? May isa. May salaan, duwa. 100 nila? Orang ano, orang may damo ng kilawan. Basta, duwal mo na. Duwal mo na ito na yun nakalatan. Mga sinyorod. Na yun naman. May pang kilaw. Ito na, duwa mo kinsaman. Pintas na yun. Ngayon, ito yung nagyaduwa. Ito bagay. Ngayon, ito yung nagyaduwa. Palitan nila yun ako. Ah. Kasi ako, nagkakawang kita kapag bag nga dakil niya. Birds. Kilatan na siya kilong tayo. May dagdag pa. Ayan sir, kailangan na. Ngayon na ka natin. Buwan sir, bali mo lang ito mga anak na, umay dyan. Pares lang sabi niya. Pares na sir. Dakal sa inyo may isa. Dakal sa niya. Presko. Niya. Kita mo ng presko. Kalaala data? Kailangan sir, kailangan. 250. Ginawa lang. Lapyak na pa isa. Ah. Lilitan sir. Kilawan ni Brian ito mang sima. Irep ni freezer ko pera. 1-1 sir. 250 sa Ha? 75. 275 sir. Ha? Manong, 300 din sir. kuna mo na 250. Buwan sir, sobra sir. Pwede na mo namin sir.
Talagang bukid na. Ada libre na stoy, may isa. Ada yung isuko ko na. Sagot mo. Nasa manaw ko na suko. Ada yung ito na eh. Dublihan, pagi-dublihan to ah. One. Ano ka nilakbot mo? Ano may kagay? Malakas din mo. Ay, wala mga lakas. Sige. Ngayon. Naanan. Ah, di takkel. Wen. Ay, so madam. Sige nga rin. Gubatan doon tara. Nay. Kung naman nung nakatao ko dak, kini nga. Hindi mo siya kilawan ni ante. Ayos. Ilambong mo lang ba't doon sir? Isang kalamang ko. Naman say. Thank you. Ito? Ano, ami 300? So, sige. Ah. Ay, Ay, libre ka stoy. Hana mga nakatawad. Okay, joke lang, joke. Okay. Ano may bay? Bag na lang, bag. Ayun, may elevator pa doon. Kung gusto nyo sumakay ng elevator, yan o. Aha. May look, di ma? Dapat niya niya. 10. Toothpaste yun? Hey, ako tinama. Ayun niya, kung gano'n. May isa lang? May sama. Oh, isa lang. Dapat niya, toothpaste? Toothpaste ko eh. Hindi, okay na. Meron pala ako. 120 amin mo. May panisida ato eh. Pagdata ka, sida. Ayos! Nakaban niya. Okay. Notan, elevator, Di yung na San Fernando in San Juan. Kayon. Diba? Elevator di Palengke. May kadang. Okay, pindot. Ayos. Ay, elevator sa Palengke. Palengke to ah. Na. Giging ka ba? Baka ano ka? Hawak ka, hawak. Bilib ka niya. Wala. Padating elevator na. So, mga mangga. Ano? Elevator kami. Nangyari sa dala mo. Pagbubuan niya. Hanso. Hanso. Liquid. Wala sir, kung lang, ito lang. Kasi pagkabilang nga rin ka. Sabon. Sorry, manong kastuyo. 55 sir. 55. Kasama niya to sir. Ay, magkasama yan. Ilagay lang sa ibabaw. Nakay ko may separate lang kumay. Ay, separate lang. Awan. Kastoy. Ate, di ba solo lang kayo? Ay, Awang nga ron. naubos to. Awang dito. Kita to kayo. Sige, sige, sumili kami nga rin. Kita Tapos, duwa. Para di madasulungkin. Para di... Dati na yung white. Okay sa bali. Dati na gray. Ano naman kita dito? Okay, mano na tayo? 50 pesos. Thank you. Sabon lang nga rin niya. Wala ma? Ano natin manggayo? Ito, Ano tingay? 120 po. Ang? Ang isang kilo. Oo, niya natangkad. Meron din. Karabaw wala? Karabaw nga niya. Hindi po. Oo. Karabaw mango ato eh? Ang karabaw mango? Alam ko lang tangan ka. Dito pala eh. Ano tigay ko ate? 120 kilos to. 120 ka na mga tigay ko. Natangkad. Mano sir? Di 120 yan. 1 kilo. Ay, pangkaros di ba? Kilowan. Nakita mo na. Takti unay lang ka na ko. May sa kilo. Awan ti ay. Kanimantay so.
Yan. Pero kilo Galing. 145. Di, Ha? pagpiraso, 145. Napay sa... Oh, yan. Ilang piraso ito? Apat po. Ayos. Nimas nga mga kilo eh. Niya. Tabi, niya. Tubig. Ha? 10 pesos. Eh, parang eh. Na, bulong, sir. Bulong. Pero, sir, yung hindi pa nabasa. Oh, may ito. Nakapulo, sir. Sana po. Ken, May isa lang, sir. may sala? Hindi bulong pareha, sir, man. May isa lang. May salang ito. Kasi paungan nga rin. Karong, sir, diningding ba? Oh, yun. Din, karong, di, saan pa? Mamatipak ko kinakarami. Matigipal lang. When, sir? Sa nga tarong. Inya. Dalas mo na, Jai? Kinlaso ng drakil, mga talo. Hindi ka kasi, sir. Oh, yung drakil eh. Ay, ori ba basit? Eh? May met ka na basit. Tawa ka. Kasi, sir. Ah, okay na yan. Ah. Layangin niya. Laya. Kinlaya pa eh. Mga duwang piraso ng laya. Pwede mo kong putulin yun, sir. Magkano to? Pag ito po, sir, 56. Ha? 56. Basta kayo. Tapos, mga siguro konting kalamansi. Matuwid na po yung kamay na sa kamay ko na rin sa anong matansyanin? Ayos yan. Ano daw ito eh? 30 pesos, sir. Benta. Laban na siya rin niya. Yan, sir. Hindi pinom. Pag-i-compute niya yun. Pag-i-compute. 206 amin, sir. 2.6? Ito pa. Dapat na lang, sir. Ha? 200 na lang. Ah, okay. Okay, may tower ako. Bye. Thank you. Okay, ayos. Salamat. Manati ka, ading. Para Friday, malo. Nung ay duwang nga piraso lang. Ang lupin mo na tatlo, malo. Duwang nga piraso lang. Ano ba yun? Ha? Yung dalawang pipino, 55 pesos. May tawad tayong 5 pesos, so 15 na lang. Ayun! Ayos! Thank you, ha? Ang bait-bait niya, ha? Tawad tayo. Anji pink kahit ko pang. Ang mukha niya pink. Ata. Panggarampang di pink. Ata. Black lang. Di pink mo kaya? Ako kaya. Black ate. Sige, di black ka. Ate, ma'am. At least ang makita dyan, gitda ka. Yung amot na pink. May ito lang ito ano, may mami. Testing man. Adayi ka naman ti bariyat ta bang? 55. Di pala 50. Ay, Dati ti 55, sir. Ay, Ay, dati kasting lang yun. ko naman no eh. Ang tatatat sa kanya. 50. 100 din lang. Ano, di magtawad ni ma. 85. Di pala 80. Okay, thank you. Kasi lang kami. Balik tayo sa elevator. Antayin natin. Bili siya ng pangkamay. Hindi king danom. No da. Basit lang. Di ka siya ngayon. Si kayo.
Kang, tingdingam to jay ko si tata. Tingdingam to. Talbos kit ko talbos kit karabasa, saluyot, pareya. Eta. Quality. Muna, uhaw. Kaya? Ayos. Plain water. Yan. Dito sa Bacnotan, meron silang elevator. Only in Bacnotan City, La Union, LU, Wet Market. Okay, balik elevator kami. Ayos, uwi na kami. Amalengke na kami. Bye-bye. Okay, tricycle na si Paps. San Juan. Di ka likod? Uwi na. Di back ride? Dito. Kabarin niya. Uwin sa Ay, dito yan. Aja yung ibangin rin niya. Mabalinap tayo. Mabalin sir. Tangan na tumayab. Sir. Ano niya? Hawakan mo to. Bungam lang. Okay, ayos. Okay na. Oo. Sa pinakadulo. Yan. Woohoo! Ilikod di tricycle tiyang po. Ilikod di tricycle. Doon sila ninya. Sila papa. Back to back. Driver back to back ang tawag dito. Ayos. Back, tricycle. Back ride. Ayos pa? Ayos? Ayos. Yung bridge ng Bacnotan yan. Ayun. Bridge. Ayos. Mga battery dyan. Tabok to. Tabok. Mga pads. Tabok. San Juan, La Union. Yan, mga pads yan. Dami. Ambulance. Final option. Talugtog. Juan La Union. Dito na kami sa aming lugar. Baka na ito, sir. Aron. Okay, dito na kami. Munisipyo namin yan. Plaza. 7-Eleven. Yun. Ayos. Init kaya ako napakal.
niya. 300 hanggang kuha. Yun ang kuha natin yung weekly. Yan, sign tayo. 300. Dinong? Roy. Start one week. Start 1 week. Kan makita. Start 1 week. Date to ta? March 26. March 26 to April 1. Ayos. Ito sa gym ni Kuyang. Ano, siyang may-ari. Yan, si Bossing. Ito si James. Siyang, yan. The one and only James. Yan. Ayos. Ayaw mata. Oh. Saksi lang. Yan. Sige. Kabila. 햇살이 너무 좋았어 너무 diretso mo ito. Diretso mo niya kaya bagay mo. Yan. Sige. 널 만나서 Okay. 모든 게다 Other side. Ayos lang. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보이네 참 많이 변했다는가 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼 매일 난 감사하죠 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요 그대와 함께하는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 One and only Nanok. Nanok ng San Juan, James. The one and only. Terus, binigyan ko. Oh, yan. Binigyan.